Naman sa ta, sinunod kayo ang tingin. Imagingan ba? Malap taraw doy ganun nga inalayo ko na. Imagingan ba? Kasi di ba lumapasulayan meron? Wano! Himalayan ang dali ko! Ako'y darama dito nga, nalayo ko! Wano! Ako'y darama dito nga, nalayo ko! Wano! Himalayang dali lang ako. Himalayang dali lang ako.